banh mi here at, in ICM at the ground floor sa ano ito, sa malapit sa activity center under the elevator. At nag-order ako ng classic traditional banh mi, the classic and the lechon baka. Yes. And then we are trying the drinks. They have honey ginger lemonade. Ayan. And then forest berries tea. Ayan, try natin. Ang may iba naman pang lasa. Okay. Kasi nagugutom yung kasama ko. Pero sabi niya, ayaw niya na sa taas. Nakakasawa na. Okay, so dito na. Here it is. Next time namin sa banh mi. Andito kami sa very well known, internationally well known na kainan ng sandwiches. Panini kung sa Italian. Dito naman, ang tawag nila is banh mi. Sa Italian naman is panini. Sa English naman is sandwich. Sa atin naman sa Bisaya is pan nga na ay sod. Pan nga na ay palaman. Mauna siya. Oo. Here a lot of kinds of banh mi, lots of kakaiba kasi maganda. Alam ko, kasi nakita ko na ito, yung review ni Sunny, yun, doon ko nakuha yung idea na kumain kami dito because plenty of herbs, I think, ha? Di ko lang alam, ha? Basta meron siyang gulay at sa tingin ko ay healthy naman. Kaya, tingnan natin, tikman natin. Okay, ang cute ng shop nila. Nandito lang sa baba ng hagdan ng escalator ng Island City Mall. At nandito, ayan malapit sa Bread Cottage. Yan, yung maliit na siya. Dito, marami kumakain, dumadaan ako dito. Since nagbuka sila, sabi ko, one time I will go there. And then, this is the time. Ayan. And today is December 29. Ayan, malapit ng New Year. Hello. Hi. Happy New Year. Atin to. Ayan. Ayan. Basahin natin. Okay. Read with me, guys. A celebrated Vietnamese dish which typically consists of crunchy baguette and a stew of different ingredients like meat, pickled veggies, fresh cilantro, and chili peppers. Oh my God, nakamanghang yun. Oh my God. Hang ba to, Doy? Akong gi-order? Ay, ma'am. Mahadlok kong hang. Wala, ma'am. Wala niya. Okay. Mahadlok kong hang. Ito complete, Doy. Wala pa yung isa. Excited ka? Excited kami, guys. Our first time Vietnamese. Vietnamese. See? The lechon baka, and here is the classic. This is the traditional. Okay? I want the traditional one because I want to test kung talaga bang yung ni-review ni Sunny ay totoo. Tingnan natin kung gaano kasarap. Okay. I will show you guys. Ayan. Look at this. Oh. Inilabas ko na. Uy, ang ganda. May herbs. Meron siyang cilantro, may carrots, and then, yun, may ham, and everything. Wow. Ayan. I don't know what's that. That is, tingnan ko nga. And then, syempre, may mayonnaise. Yan. Ano yun? Ewan ko sa'yo. Tikman mo. Kumakain ka, hindi mo alam. Tikman mo. Ha? May isda? Hindi. Ay, lechon.
May lechon, sarap. May lechon, oh. Sarap, guys. Wow. Sarap, guys. May lechon siya. Sarap talaga. Try it. Para masabi nyo rin Ay, nakaulog, na nakaulog, nakaulog. masarap ay you try para kayo ang mangmusga. At dito naman, pakita ko rin yung sa asawa ko. Ito yun. Ito yung lechong baka. Ako, mahirap maglechon ng baka ha. Ang laki-laki nun ha. Ito oh, lechong baka oh. Oh, meron ding cilantro, carrots, and I think this is Radish. labanos, radish. Okay, radish. And they have also the lechong baka. You see? Wow, chunks. Ang lalaki ng chunks niya, ha? Oh, makontento ka. And then we have the cucumber. Okay. Very healthy, no? Kumbaga, balance na siya. Sa isang sandwich, mabusog ka na. For your dinner or lunch, it's enough. Enough na sa kanila, sa atin. Di ba? Kain na tayo. Sa diet. Good diet, okay? Here it is. Yun. See my reaction. Mm. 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 Kainin mo, gulay yan, gulay. Yung cilantro. Matigas eh. Sarap. Very good. Check mo muna na. I feel Check healthy. sila. 279. Lahat na? $199. This one is $279. This one is $199. This is the classic. Simple lang siya. At ito, yung baka kasi, kung gusto mong makatikim ng lechong baka, at least meron, no? Oh, $279. And then, ang pinakamasarap na parte is the bread. Yung bread nila ay kasing Crispy. lasa ng rosette. Rosette na bread. Yung bread nila sa Italy. Yung rosette na nilalagyan din ng palaman. Ganun na ganun ang lasa, guys. Kaya pareho. Ang galing. It reminds me of Rome, Italy. Yummy. Love it. È un panino diversamente fatta perché allungata, ma la rosetta è rotonda, tonda, Gusto yung e panino. poi ma uguale panino, capito? Ang sarap. Yung pag ginata mo crunchy yung mga carrot, yung radish, then you can taste the sourness of yung timpla nila, yung condiment na nilagay nila sa loob, masarap. Ang sarap. May lechon. May lechon siya. Lechong baboy. Then they have this one. Saka may ham. May ham, lechon, gulay, herb. Ayun. Ito Pipino. naman na, baka na. Parang lang sila ng ng toppings, no? Hindi, iba ito. Baka sa'yo. Oo nga, baka pero yung gulay. Gulay pareha lang. Then I have here, I ordered what is your name? Missing the flavor of Vietnam. Yan ba yung in-order mo? Oh, Natin ito. naman. Ano ba ni? I forgot. Ito sa'yo, sa akin yan. Yeah? Forest honey ginger lemonade. Okay. Ay, salamat. Na-familiarize na. Hindi na ignorante. Masarap. Sarap yung kanilang Sarap.
Ito. Pagatin natin guys. Hmm. Mahap. Hmm. Bili ko yung dalawa. Ha? Gusto kong ibili silang ganyan. Ano mo? Tag-isa nila. O ikaw. Bahala ko. Check out. Hmm. Masarap. Patikmin ko yung mga anak ko kasi hindi pa nila natikman. Order akong dalawa. Hmm. Ang sulit ito dahil ano, parang kompleto na ito eh. Kaya ikaw kanina, Hmm. ayaw mong bumilib sa akin, sabi ko, I will bring you to a place na makukontento ka. O di kontento ka, Wow. ayaw-ayaw ka pa. Hindi ko alam Iwan. Hindi ko alam na ganito eh. Kaya huwag kang hindi nang hindi. Dapat tignan mo muna. Kasi pagka inuwagan, ayaw ka. Pero sa mga ganitong pagkain, alam ko, gusto niya. Masanay yan sa Roma ng Panino, guys. Kaya alam ko, gusto niya yan. Kasi parang proseta. Ang ano. Daming toppings oh. Hmm? Maraming toppings. Bayad ko? Ha? Maraming toppings. Bayad mo na. Bayad ko. Masarap. Sarap po eh. Yung tinapay yung ano, crispy. Doon na. Meron din silang chicken or fish. Meron silang fish fillet. Banh mi, ayun ang nakita ko. Marami silang mga combo-combo. Ayan. Pesos, meron ka? Ha? 8 pesos? Peso. Malapit mo na mo. Sarap na. Sarap eh. Okay. Salamat ha. Thank you so much. Thank you. Thank you. Tara. Bigyan mo yung ano.